Tulungan ko muna to. Shit. Malayo pa ako, nakasignal lang ako. Sir. Anong nangyari, sir? Naku. Tatabi muna kita, gusto mo? Kaya mo ba? Tabi nyo muna. Sino bang nakaanuhan nito? Ha? Kaya po, sir. Bakit? Tapos kayo, paliko kayo dito. Paliko kayo. Dito po ako, sir. Nakadiretso po ako. Ay, pag ganito ka. Pero mabilis siya masyado. Sabi siya mabilis. Malayo pa ako, nakasignal na ako. Wala kayo pumasok po, kuya. Hindi ako po noon. Hindi nakita ko siya malayo pa siya eh. Kaya lang, ganito, pagpagdaan na ako. Oo. Oo nga, pero ibig sabihin malayo pa siya. Kasi ang pag-drive kasi instinct yan eh, di ba? Malayo pa siya eh. Ito natin yung police na. Yung motor mo dyan muna para magawa ng police report, ha? Wasak ang motor, kuya, ayan oh. Tatawag na sila ng ano, ng police. Boss, susi mo. Tatawag ng ano eh. Tatawag na po ng police. Kaya lagi po tayong mag-iingat sa daan, mga kayorski, mga idol, ingat lang po palagi. So biglang liko daw si kuya, yun ang naging problema. Huh? Ayan guys, yung taong grasa, 1 liter na yung inihi niya. 3 oras kami naghihintay dito. Ayun, 3 oras. So, good afternoon mga kayorski. Ngayon ay pupunta tayo sa Dekalidad Printing Shop ni Sir Alfred Watermax. Ayan. So, silipin natin kung ano yung mga ino-offer ng shop nila. Silipin natin ngayon yung Welcome po sa garahe ni Moto York. Ayan. Andito pala si Alfred Watermax. Inaalalayan tayo. Ayan, may kayabangan to. Boss, dito po, boss. Dito po. Sir, dito po kayo sa Ayan. bodyguard. Yeah. Yung bodyguard natin. Ano bang coaching gagamitin ko mamaya? Parang type ko yung kulay orange eh. Ano ba yung Mustang? Ayan, Mustang. Mayabang na naman yan. Oh. Welcome po sa Ayan. So, si Alfred Maximo ang may-ari ng Watermax Enterprises. Ayan. At siya din ang may-ari ng Dekalidad Printing Shop. So, tara, silipin natin guys. Yun. Kasi na kayo, medyo makalat dito. Okay lang, sir. Oo. Wow, ang lamig. Ay, kasi na. Hi, Steph. Si Moto Yorski, Yan. ang idol ko ng vlogger. Si Stephanie po yung nagpapatakbo ng company ng Dekalidad Printing Shop. Wow, si Ma'am Ito naman Steph, si Patrick, ayan ang isang layout artist natin. layout artist. At si Jonathan, Layout artist din siya. layout artist yan. Yan, Siya po ang okay. manager. Manager si Ma'am Steph. Yung mga ginagawa nilang gamit. Yan. Yung sample ng uniform ng Brap, sir. Ito yung sa bra. Meron ba kayong sample ng bra, bro? So, ayan. Tingnan natin yung mga design nila. Bro. Ayan. Sample ng gamit. Ayan. Ito ay Read Big Bike Club. So, kasama ako dito sa club na ito. Yeah. Ayan. Ito yung uniform ng Read Big Bike Club. RBC. Suot natin. RBC. Yan, RBC. Para makita mo pagsuot. Okay, sir. Doble na lang natin. Yun. O, di ba?
Yan, RBC, Read Big Bike Club. Sa harap. Yan. Di ba? Ang ganda. Sir, saan made itong tela natin, sir? Itong tela ngayon na nakakabit dito ay dry fit. Dry fit. Dry fit Yan. siya. Meron tayong iba't ibang klaseng tela like this one. Ito yung pinagawa ng Big Bike Riders of the Philippines, yung BRAP. BRAP. Ano naman siya? Cool Max. Cool Max. Ayan. Ito maganda to. Oh. Butas-butas. O, kasi hindi ka pagpapawisan masyado dyan. Kasi Hindi mainit. tumatagos yung hangin. Pero dito, sir, hindi naman masyadong mainit. Hindi Ano? naman, hindi naman. Sakto lang, no? Sakto lang. Ayan. Sakto lang siya. O, diba? Ang ganda. Yung sikat na vlogger na nagpagawa dito. Uy, mayroon, ha? Oo. Pwedeng ma-check, Idol sir. ko yan, bro. Idol ko. Pwede bang buksan, sir? Ah. Ay, Yan. ito yung sikat na vlogger, bro. Ang pagawa dito. Ayan. Aldi Motovlog to. Yun. Ayan. Siyempre, binibigyan na namin ng libreng sticker. Wow, ayos talaga. Ayan. Kaya yung Maganda. pinagawa niya is Cool Max. Oo. Ayan, yung tela. Ay, oo. Ayan, ganito. Yung katulad ng sa Brap. Yan, ganito. Yung hindi siya mainit, no? Yes. Gusto mo ipasuot Ganda, natin no? sa sikat na vlogger? O, sige, sige, Oo, sige, sir. Gusto ko siyang mailala. Ito po yung sikat na vlogger, sir. Ayun! Ikumpare ko pala to, eh. Pasuot mo. Ay, sige po. Isot mo na. Ganito. Yan. Ganito. Yun, no? Ayan, may So- gagamitin na natin. May gagamitin na tayo pag Yan. mag-vlog tayo. Yan. Yung logo niya, oh, ganito. Yun, no? Tapos may, ito, kapakaganda ng logo. Ayun, no? Yung sa likod. Yan. Ito, bro. Ayun. Parang Need for Speed yung design, ha? Pero, bro, alam mo may pagkata sa damit mo? Ito, bro, 50 pesos discount yan kada sticker. May sponsor, no? Ano? Dekalidad, no? Ayun, no? Yan, di kalidad. Oh, yun. Hindi lang yun. Talaga, oh. May tatak pa na Oo. Tatakpag bansang tubig yan, ha? Oo, di kalidad at Alfred Watermax. Ayan. So, Sir Alfred, matanong Yes, ko bro. lang. Kayo pa lang ba ang merong ganitong machine, Roland machine dito sa Pangasinan? Itong Roland machine na to, ito ay sticker printing to. Okay. Ang meron sa Pangasinan dalawa. Dalawa. Yung Media Central sa SM at ako. Dalawa Wow. lang kami na meron. Na quality printing ang meron. Yes. Pero yung full sublimation, Yeah. nag-iisa pa lang kami na meron. Ito yun. So, Texart. Yes. This is brand of Roland. Ito. Texart. Roland siya, Japan kasi yan, bro. Kaya yung quality ng mga damit na gusto mong ilabas, talagang mailalabas mo. Kung ano yung kulay na ibinigay mo sa amin. Yeah. Mas iba ito compared ito kay Epson. This is the regular printing ng mga print shop, Epson. Pero Okay. iba pa rin ang quality ng Roland. So pwede rin itong mga pang Pwede sublimation ito. din. Sublimation to, sublimation din. Pero mas astig ito, sir. Ito, mas astig pa. Mas quality Roland. yung trabaho nito. So itong pinrint nyo na itong sa RBC, sir, saan nyo pinrint? Dito yan. Dito. Kaya kitang-kita nyo. Yung kulay. Labas Solid na labas yung kulay niya. Kitang-kita. O, diba? Dito lang yan sa Dekalidad. Ito yung sample jersey t-shirt ng Team Pangasinan. Ayan, BRAP. Ayan. So, ang president nito ay si Sir Alfred. Yun. Ayan. You're So, totally- member ako dito. Ayan. So, yun yung harap. Pakita natin yung likod siya. Yun. O, diba? Quality. So, guys, yan, papasok tayo dito sa Watermax office. Welcome po to Watermax my office. Yan. Mang-install mo kami, guys. Ayan. O, diba? So, ito po ang Diwatang Jinky. Yan, Jinky. Naman po yung Diwatang Eden. Ayan. Yun. Nasa atin po kayo. Ito naman po, what's your name? Marilu. Marilu. At si... Why are you running? Why are you running? Yes po. Si Ayan. Tapos ito naman si, si Batman. Yan. Ito naman po Yun, si si- Fred. Tama kilala mo. Ito naman si Ella Girl. Hello. Ella A. Mm. Ano pangalan mo ate? Lapit ka doon. Jean. Yan, Jean. Bago yan. Dito. Tanggal mas nga. Ikaw ang habibin. Para sa akin you're the best. Tayong dalawa ay
Jemma. Ayan, si Jemma. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag. Saka si Asmin. Yan. Yan. Bal Victoria namin. Yun. Okay. At ano pangalan mo? Angel. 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 Pangalan pala, pre. Pangalan pala, Yan. lapitan mo, pre, para masigasan mo. Talagang maganda. Ayan, ayan, ayan. Oh, yan. Angel, Angel. Angel. oh. Angel, oh, ang anghel ng kalangitan. Ayan. Baka andito Angel sa lupa. Tanggal mas Angel. Angel. Get up, get down, mix that sound. My DJ break it down. Get up, get down, mix that sound. Prove that angels brought you here. Ito naman po si Danica. Ayan, si Ma'am Danica. Ito po ay hindi lalaki, hindi babae. Isa Ha? po siya tunay na lalaki. Ayan. Kitaan mo na muscle mo. Ah, Hindi naman eh. Yan. Babaeng babae. Babae ka daw? Medyo po. Pero ang Okay. minamahal po niya ay babae din. Ah. Sir, Okay. sir. May tanong po ako. Oh, may tanong. May tanong daw, may tanong daw. Ayan, sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Ano pong tawag sa hotdog na nahulog? 何お前はもう死んでいる。 Surprise, motherfucker. Wait lang ha. Ano ang tawag sa hotdog na nahulog? Opo, opo. Hindi ko alam eh. Ano yun? Hotdog pa rin. Nangiya ka? Hotdog pa rin daw. Hotdog pa rin. Nadali ako dun ah. Gumana yung utak ko, sumakit. Sabi mo, bilis na. Oo. Hindi ko alam yung... Okay guys, tara, uwi na tayo. Ayan. Ito na lang gagamitin ko pa uwi kasi umuulan. Kaya ayoko namang mabasa. Ayan. O di ba? Ito na lang. Okay na. So marami kasi yung pagpipilian eh. Ayan. Oh, yun. Yun. Yan. Mas maganda kasi ito eh. Pwede isulong sa baha. Ayan, may kayabangan to. Yan. So meron palang mga vlogger na nagpunta dito. Yan. Uy, andito pala si Reed oh. Yan. Dalawang sticker ni Reed. So magdidikit tayo ng sticker natin. Yan. Kaya Watermax. So asan kaya maganda? Dito. Yun. O, diba? Yung sticker na yan, gawa yan ng dekalidad. Ayan. Dekalidad, printing shop. So, dinali tayo nito kanina eh. Wait lang. Bawian mo. Ma'am, pwede magtanong? Yes, sir. Yes, sir. Okay lang ha. Bola ka ba? Mukha ba? Hindi. Ulit. Wala. Ay, Bakit? Ganun na ito. Okay, ulit. Oh, yan. Sticker mo. Bola ka ba, ma'am? Bakit po? Yan. Hindi kita kayang ipasa sa iba hanggat di kita na-shoot. Mama. Parang nagalit. Joke lang. Joke lang. Ako, ewan ko kay sir. Kay sir kaya natin tanungin 'yun. Ewan ko kay...
Naniwala ka ba? Kasi sabi niya, hindi kita kaya ipasa sa ibang hanggat hindi kita na-shoot. Eh, nasa-shoot. Siya pala ang isushoot. Ikaw dapat sir, ikaw ang magsushoot. Maniniyat ka rin pala eh. Baka ma-SPG tayo yun. Cameraman po ako kaya. Maniniyat ka. Okay. Maniniyot ka rin pala. Ayan. I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like everyone's alive, and I am dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe. The reason I breathe. Holding out for dear life. Oh, without the pain and all the strife. Oh. Thank you, sir. Right soon. Okay. Right safe. Thank you. Dali, may diwata eh. Hi! Hi!